Nag-breakfast lang siya. Ayan, bread at milk. Ayan ang very quick room tour, mga Inday. Nagusto namin na si Inday Gamay. So, next time. Bye! Magandang araw po sa lahat! So, ayan, ang family rhythm again. So, wala kayong makikitang dudong kasi it's his official, ayan, school day na ngayon, mga Inday. Kung last week, medyo pumupunta-punta lang siya sa school for some administration works. So, pero walang ano yun, walang mga estudyante. So, ngayon yung official talaga nila, mga estudyante and siya. And, ayan, si Dudong na lang actually inaantay ko. So, nag-breakfast lang siya. Ayan, bread tsaka milk. Tapos, ready to go na kami sa doctor kasi may ipapacheck kami. Meron siya dito sa may, ano ba yan? Laki ng tiyan yung nakita. Basta dun banda sa may lower part ng tiyan niya, parang kulugo siya, mga Inday. So, ipapacheck namin baka may ointment sila na pwedeng ipahid tapos mawala siya. So, ayan. And update ko na lang kayo mamaya kung ano yung sasabihin ng doktor. So, ayan, malapit lang naman, nalalakad lang namin. Kaya hindi ako nag-worry sa time. And, see you in a while, mga Inday. Nag-walk na kami pupunta sa doktor. Saan tayo pupunta? Where are we going? Doktor! Sa may doktor. So, ayaw niya ako magdala ng payong, mga Inday. Siya nagdadala kasi medyo umuulan. Tapos hinto. Ngayon walang ulan. Ayan, and dala-dala niya palagi ang bag, mga Inday. Parang mag-aaral lang siya. Parang pupunta lang siya sa school. Yes. Tingnan nyo, kahit naghihirap siya sa payong. Soon after. Say hi, hi, hi. Hi. How are you singing? Are you dancing? Dancing? Oh, Rayhan is not. So, ayan mga Inday, kakarating lang namin. So, ano natin para makita niyo si Savi. Kararating lang namin galing sa doktor ni Savi. And good thing, hindi naman talagang normal lang yun sa bata daw magkaroon ng ganun. Pero naturally nawawala siya. Pero para mas mapabilis yung pagkawala niya, nag-reseta si doktor niya ng ointment. Ayan, para mag-dry siya, tapos gusto siyang maalis. And, so yun lang naman yung gusto naming marinig ni Dudong, mga Inday, na, kasi syempre, pag may napapansin tayo sa mga baby natin, na, ay, parang isa pa lang to, tapos ba't naging dalawa, naging tatlo, so mag-worry na tayo. So, better na ipacheck natin sa, ayan, kung sino man yung, ayan, specialist sa skin, or yung, kung sino man yung doctor ng mga baby nyo. Kasi sila yung nakakaalam, mga Inday. Baka kasi paabuti natin ng ilang, di ba, ng buwan, maging taon, maging ano, tapos dumami at nang hindi na siya ma-resolve kasi matagal na. So, ito yung, ayan, niresetang ointment ni doktor niya. And then, 3 times a day siya ipapahid. So, I'm happy, mga Inday. Nga pala, mga Inday, nag-start na si Inday Val na, ayan, mag-arrange ng mga damit ni Inday Gamay. Kasi naalala nyo yun, yung nilaban ko siya, inano ko lang siya, isang place ko lang siya nilagay. So, ngayon, nung pumunta kami ng IKEA, nakabili ako ng parang organizer siya. So, sinasabit lang siya sa may, pinagsasabitan ng mga hanger. Sinasabit siya doon, tapos, ano siya, per box na siya. So, yun, ilalagay ko yung, kung t-shirt siya, tapos if
short, para naka-organize siya, alam natin. And, ayan yung package ni Inday yan. Nalagay ko na din sa Comody. Yun yung tawag dito, yung parang cabinet na yung taas. Doon pinapalitan yung baby. So, nalagay ko na din doon. Pero mamaya ko na siya ipapakita kasi para magulo pa. Kasi nga nag-arrange ako ng mga damit. And, ano pa ba? So, ayun yung baby nest ni Inday Gamay. Nalagay ko na sa crib niya. Kasi mga Inday, in more than a month. So, mga 6 weeks na lang mga Inday or 7 weeks. So ayan, lalabas na, makikita nyo na si Inday Gamay. And kaya prepare na din ako. Pati yung hospital bag. Palagi na lang binubukas-bukas. So ayan, ngayon yung target ko is yung room ni Inday Gamay. Tapos after is yung hospital bag. Oh, wait mga Inday, iihi daw siya. Yes, you go na. Mamaya-maya uli mga Inday, chika. Moments later. So, ayan, nagbabalik na naman si Inday, mga Inday. And, actually, katatapos lang namin mag-lunch ni Savi. So, ayun siya, nanonood ng TV. It's mga 1+ na, mga Inday. So, may konting araw sa labas. And, ilalabas ko muna siya, mga Inday, sa neighborhood lang naman. Para at least, makalanghap din siya ng sariwang hangin, hindi siya puro sa bahay. Bukas, start na yung klase nila kasi, din sila, may bakasyon din sila 2 weeks, mga Inday. Parang si Dudong lang at yung mga estudyante niya. So, ayan, every May, may 3 weeks vacation yung mga estudyante dito. And, ayun, ipapasyal ko na lang muna siya para hindi siya mabugot. Kasi tingnan nyo, nanonood lang siya ng TV and ayan, ayaw namin masanay siya sa ganyan. So, mas mabuting may mga outdoor activity pa rin kami kahit dalawa lang kami, kahit wala si Papa. So, ayan, ipapakita namin yung mga ganap maya-maya. See you later, mga Inday. Ayan si Dudong, Oh yeah, 4+. So, ayan, dati mga Inday, diba 3 yung gulong niyan? So, ngayon, 2 na lang. Oh, yeah. Yeah, come here na. Come. So, ayan. Ha? Yeah, it's need for plus. Yeah, come. And, mabilis na siya, mga Inday. Wow! Oh, ano na niya yung 2 paa niya sa taas. Natataas niya. Wait, papakita ko, mga Inday. Ayan, tinaas na niya yung paa niya, Back for mama. Okay, go. Yeah, mit foot boven, yeah? Yeah. Yeah. Tingnan niyo, tinataas niya yung paa niya. So, ganyan nagpa-practice yung mga bata dito, mga Inday. Wala munang pedal. So, bali paa lang muna. Hanggang sa masanay sila. Yeah, pupunta daw siya ng kindergarten. May mga animals, tsaka may playground. Alam niya sabi niya. Pupunta daw siya. Alam niya yung way. Kasi syempre, palagi namin nilalakaran. Auto, Savi, Ears, back for mama. Yeah, okay. Tingnan niyo yung paa niya. Nakaalsa na pag pababa. Yung tipong didiretso lang siya. So, wala nang paa. Nagbabalance siya. Oh, auto. Ears kijken. Yeah, links and rechts. Geen? Okay. Here. Okay, good. So, mga Inday, yung borderan na pinupuntahan namin palagi, yung may playground, tas may mga animals, andoon, close siya. So, dito na lang kami. Ayan, magbabike siya. Tapos, magra-round kami. Tapos, uwi ng bahay. Hindi ko alam ba't close siya. Siguro kasi, partially nag-open na yung dito, mga establishment sa Netherlands. So, baka sila, dumami yung pumunta dyan. Kaya, nag-close sila. So, syempre, inaingatan din nila yung mag-spread yung corona, diba? So, din naman. Makes sense din naman. Sabi, say hi to them! Hi, guys! Hi, tita, tito! Ang cute niya! Hi, tito, tutu! Ay, nako. Tapos, pag magdalawa na to sila, sabi namin, nag-promise kami sa isa't isa ni Dudong na bawal ma-stress. Ayan, nagulat ako. So, nag-promise kami sa isa't isa ni Dudong
Dudong na bawal ma-stress. Kasi tatanda lang kami. Di ba? Ako, 40 plus si Dudong. Ako naman, 37. So, magre-reflect yun sa mga mukha namin pag na-stress kami. Pero, ayan, given na din naman pag dalawa yung anak or more, tapos baby, yun yung mga stressful, di ba? Stressful years, yung mga kapapanganak pa lang. Pero pag lumaki na sila, oh yeah, I'm sure, ayan, mai-enjoy na din namin yung isa't isa. Like for example, si Savi ngayon, nakaka-enjoy na siya kasi nauutusan niya. Ayan, nakakapag-bike na siya ng sa kanya, hindi na muna kayang itulak. So, ayan yung mga early stage, yun yung stressful. Pero, I'm sure darating yung time na, ayan, magiging stress-free din yung mga parents. Moments later. Andito na si Dudong mga Inday. And moody si Dudong Gamay. Tingnan mo. Gusto lang niya pahabol-habol. Sa akin nagpapakarga, hindi ko naman nakaya siya makarga. So, ay magluluto na muna ako ng makakain namin mga Inday. And ipapakita ko mamaya yung pasulyap ng kwarto ni Inday. And ito lang yung kakanin namin. Ayan, may tomato soup kami. Tapos, tinapay, sasaw-saw. Tapos ito naman yung tira. Meron naming pasta nung isang araw. So, kailangan ako yung kakain na lang. So, kailangan maubos to para hindi masayang. But, what, love? Next. Just say I love you. Ja! Hello! Kan je weer lachen? Hello! Papa doet jou chillen, zie je? Mama niet. Tapos ito, ayan, ubusin ko din to, piprito ko na to para kay Dudong Gamay. Mga Inday, favorite niya to. And, ayan, wait. So, paano, kakain kami after nito, tapos ipapakita ko yung pasulyap ng kwarto ni Inday Gamay. An hour later! So, ayan mga Inday, sabi ko nga sa inyo kanina, ipapasulyap ko sa inyo yung mumunting room ni Inday Gamay. And sana ma-enjoy nyo yung a very, ayan, quick room tour ni Inday Gamay. So, before po tayo mag-start ng room tour, i-check natin kung natutulog na ba si Dudong Gamay. Actually, magna-9 na. So, may pasok siya bukas, kaya 8:30 pa lang nasa bed na siya. So, mga 8 nasa bath na siya. 8:30, ayan, okay na for bed. Pero parang naririnig ko bang nag-iingay si Dudong Gamay. Warum? Savi, noch nicht schlafen. Nee, Slaap na. Oh, dicht. Close your eyes. Yes, no. Ogen dicht. Love you. Love you. Love you. Oké, slaap lekker. Doei doei. So, ayan. So, ayan. Nahiga na si Dudong Gamay. Kumati yung likod ko. So, ayan. Ito na. Ito na yung pinakahihintay nyo mga Inday. Ang quick room tour ni Inday Gamay. Tjan, tjan, tjan. Start tayo dito. So, actually, hindi pa to nakabit. Ayan. Kakabit yan ni Dudong dyan sa wall. So, ayan, kung lagyan ng mga kung ano-ano. Ayan, may sabitan siya. Ayan, dito, dito. So, dalawa siya. Ayan, ito naman yung basurahan ni Inday Gamay. Ng diapers. Ito naman, yung stand ng bath. Ano ba yun? Bathtub niya na maliit. So, naandun sa bathroom. So, yung stand lang yung andito. Ito, ayan, dito siya papalitan. Ito, courtesy of Inday yan. So, dito siya papalitan. And, dito yung mga, ito yung cabinet niya ng mga lampin. Ayan, courtesy of Inday yan uli. So, yun. Ayan, maganda siya pag bagong ligo si Inday. Siyempre, kailangan niya ng soft na tela para ipahid sa kanyang mukha or sa kanyang katawan. So, ito yung baby phone niya.
So, ayan, may camera dito, tas ito, dadalhin namin to sa baba. So, to monitor if Inday Gamay is doing okay. So, ito yung kay Savi dati. Kaya lang, wala siyang camera. So, baby phone lang siya. So, ayan. So, blanket, andyan, mga cover. Dito naman ilalagay yung mga diaper ni Savi. Ito yung ipinadala sa akin. Kailangan nila while after ko manganak. So, andyan yung mga napkin churva. So, dito ilalagay yung mga diapers ni Savi. Ayan. And, ayan, actually, andito yung list ko. May list ako dito. Ayan, ano yung nakalagay? Ayan, mga Inday. Checklist, hospital bag. Ito naman, ayan, para sa kay Dudong. Checklist niya, yung ano dadalhin niya. Ito sa akin. Tapos, yung sa last, ayan, yung kay baby. Ano yung dadalhin sa hospital. And, dito muna tayo. So, actually ito, hindi siya pang dito, pang doon siya sa room namin. Siguro mga 1 month to 2 months or 3. So, sa room siya namin. And after that, sineseparate namin. Especially so working moms, mga Inday. So, kailangan masana yung mga baby na hindi nakatabi sa mommy and daddy. And actually dito, ganun mga Inday. Sinasanay nila habang bata pa maging independent. So, ayan, courtesy of yan uli. So, ito yung, ayan, courtesy of yan. Nilagay ko siya dyan. And, so, ayan siya. Ganda-ganda kami sa style niya kasi parang ano siya, parang sinauna. Ayan, alam mo yun, ayan, digulong siya. So, supposed to be para sa room niya, namin to ilalagay. Pero dito na lang muna namin inilagay sa room niya. And, dyan, so, ito yung crib ni Savi. Ay, ni Inday Gamay. So, ayan. Actually, set siya. Ito, ayan yung cabinet, tsaka ito. Ayan, yung commode. So, ito yung crib ni Inday Gamay. Ayan. So, of course, ito yung tinahikong baby nest. Ayan. Kasi, syempre, di ba, bawal sila ng mga unan, churva. So, ayan, ano siya. Kumbaga, ayan, built-in na unan. Hindi naman unan. Ayan. So, ito, from lola niya to, tumutunog siya. Hoy, tumunog ka. Huwag mo akong anuhin. Paano ba yun? Paano? Tumunog to kanina eh. Ano yung pinindot ko? Pabayaan natin. Ayaw niyang tumunog. So, ayan yung bag ko yan ng, ayan, camera. Diyan ko na lang muna nilagay. So, ayan, bintana ni Inday Gamay. Ayan, yung heater niya pag malamig. So, kailangan i-on yan para mag-heat yung room. And, charan! So, ito yung cabinet ni Inday Gamay. So, actually, as in, ganyan lang siya. Ayan, ganyan lang siya na room. So, basta nailagay lang namin yung crib niya. May cabinet siya. Tapos may, ayan, dito siya papalitan after niya maligo. So, ayan, ganyan lang kalaki yung room. So, dito tayo sa cabinet ni Inday Gamay. Charan! So, naihang ko na actually yung mga dress. So, mayroon pang iba dun. Ayan, mayroon pang iba dito mga Inday. So, actually, ayan, hindi ko pa siya nalagay lahat. Ito pa lang yung nasimulan ko, pero at least, yan na lang, yung sa cabinet na lang. So, kailangan ko siyang i-organize per dito. Ayan. So, yung short dito, yung mga white blouse, yung mga blouse na assorted yung color. So, ayan. Basta yung mga dress, dito ko siya, ihahang ko siya dito. And dito naman yung mga socks niya. And the underwear. Ganyan. Tapos dito kung anong abubot, ilalagay. So, meron siya. And dito yung, ito para to sa box eh. Meron pa ako dun sa solder, mga Inday. Hindi ko pa siyang laban din. From Savi naman yun. So, ilalagay ko siya dito. Yung mga blanket, churva. So, ganun. And, nagbabalak pa akong bumili ng isang box dito kasi di ba maliliit lang naman yung dress niya. Or, hindi na lang siguro, no? Kasi, syempre, lalaki naman. Hindi naman habang buhay, ganyan lang siya. Ganito lang yung mga dress niya. Syempre, hahaba yan. So, siguro, ganyan na lang muna, mga Inday, no? And, so, ayan a very quick room tour, mga Inday. Ng kaming baby number 2 namin na si Inday Gamay. So, ayun sa mga nagtatanong ano yung name, huwag na muna kayo magtanong kasi maggagawa kami ng separate vlog once nandito na si Inday Gamay, mga Inday. And,
Ayan, hinihingal na ako. Hinihingal na ako sa kasasalita. So, actually may lalagay pa ako dito sa wall. Ayan yung name niya. So, andun na, nandito na, paglagay na lang talaga. Tapos may mga sticker dito na binigay si Inday yan. And, ayan o Inday. And kakabitan pa yan. Wala pang ilaw, so kakabitan pa. So anyway, may mga 6 months. Simba ko 6 months. May mga 6 weeks pa tayo bago dumating si Inday Gamay. And, ayan. So, ayan, before natin i-end yung video natin for today, i-shoutout ko muna kayo mga Inday kasi na-miss ko kayong, ayan, mga, mga subscribers namin, na mababait, na as in tumatangkilik sa video namin. So, kukunin ko lang yung cellphone ko and shoutout ko kayo. So, ayan mga Inday, dito ako sa baba magsha-shoutout sa inyo kasi, ayan, parang, kumbaga sa Bisaya ba, naggara ba si Dudong Gamay mga Inday na naririnig niya yung name ko. Hindi ko alam ang Tagalog nun. Basta in Bisaya, nigara or in Waray, naparayaw. So, hindi ko alam anong Tagalog dun. So, ayan, since naririnig niya yung boses ko dun sa taas, parang siya din naggagaganon. So, ayan, baba na lang muna ako kasi hindi siya makakatulog pag dun ako. So, start tayo sa mga latest na nag-comment mga Inday. Shoutout kay Sis Roxy. Ayan, si Sis Rambe P. Shoutout. Jay Salcueta. Sorry sis, ngayon lang kita na shoutout. Kasi, yung mga previous na mga vlogs namin na nung nag-comment ka, may mga talagang for edit na kami na video. So, ayan, di ka na syempre ma-shoutout dun. So, ayan ngayon, this is your time to shine. Charot! Ayan, sino pa ba? Melissa de Dios, shoutout. Cecilia Castro de Castro. Ayan, sabi ni Sis Cecilia, you are blessed with true, sincere friends. Si Nomi Abala, shoutout sis. At sorry din, same as kay Sis Jaisel. So, ngayon lang kita masya-shoutout. Kasi, ayan, ngayon lang naabutan. Ito yung new video na ayan, magsha-shoutout tayo kasi yung before po kayo nag-comment, may mga previous video na po kami na nagawa nun for edit na lang. Ayan, si Sis Norma Hernandez, Unal Ailasi. I hope I pronounce it correctly, sis. So, ayan, sikat na to sila mga Inday. Ayan, thank you for supporting our channel. Sis Warlita Lifestyle, Sis Cherry de los Santos Marfe, Team Lashe, hello sis. Carmencita Ligsay. Ayan, I think she's a new subscriber. So, ayan. Pinayan British Vlog, The Schillings, Susan sa Mountain Person, Lorna Mon, si Sis Alicia Branya, si Sis Alvi Santos, si Sis Jennifer Fernandez, si Sis Nanette Bandico, si Sis Tess Bonavides, si Sis Nisa G, Sis Marlene Villanueva, si Sis Miriam Kala, ayan, si Sis Elisa Erkel, si Sis Catherine Salva Hidma, ayan, so, for good ka na sis dito sa Netherlands, no? So, ayan, no? Welcome to Netherlands. Si Sis Frau Jean, sino pa ba? Si Sis Normita Salinasert, ayan, welcome back sis. Thank you for coming, si Sis Michi P. BNB family, Pinay Bohlana in Cyprus. It's Mile Bana, Irish Vlog, Luvis Channel, Phil British Family Vlogs, Benita Castro Mayor, hello sis. Shout out at salamat sa palaging panunood ng vlog namin. Sis Luis, ayan, si Sis Jenny at si Sir Luis San Juan. Pinay Moms Vlogs, Sis Taras, shout out. And sino pa ba? Team Kavayan, of course, Inday Yan and Inday Ikat. And isama natin yung brother ni Inday Yan, si Maarting Maldito. And ayun na lang muna mga Inday. Thank you for watching our videos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe po at paki-hit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, man-notify kayo ng bonggong-bongga. Ingat po kayo lagi. Till next time. Bye!